So ayan guys, tapos na tayo magprito ng kikiam. Kukunin ko na to. Kikiam ng Binondo, kikiam ng Malabon. Ayan. Ito na tayo mag-fried ng ating pang sizzling mushroom. Hindi ko na lalagyan ng sibuyas guys, ito ng bell pepper. Mushroom. Tuin natin ang maayos. Papamince. Liquid seasoning guys, konti lang. Oil. Hindi mawawala to guys. Turn off. Wow! Yung ating kikiam guys. Oh. Wow. Tapos yung ating sizzling mushroom. So guys, before we start, pray muna tayo. Ayaw kasi ni Dana nung may egg. So sinipalit siya ng konti. Kita niyo sa picture na ipopost ko. Wala na yung init ng sizzling. Kikiam ng Binondo guys. Hop. Guys.